Good morning mga kapobs, dito ako ngayon sa Manukan. Papakita ko sa inyo mga kapobre yung mga bago nating mga sisiw, saka yung mga unang baba ng mga sisiw kung gaano sila kalaki. Sa ganitong paraan ko, no mortality, wala namamatay sa mga ganitong klaseng brooder na ginagawa ko. Pagkagaling nilang brooder, lilipat sila dito sa kulungan. Ayan na sila mga kapobs, lalaki na sila. Bali 12 lahat yan. Malaki na sila. Bali pa lang sila mga kapobs, 2 months. 2 months na yan. Magto 2 months. Magto 2 months na yan. Malaki na. Pagdating ng 5 months yan, pwede na sila patayin o ibinta. Mga healthy sila, wala sila mga sakit, mga bulls. Kaya na mga bulls. Bali lahat yan, 12 yan ako, tatama 12. Balik yung brother natin, yung kawan ng brother natin. Ayan. Itong mga ganitong klaseng pag-aalaga ng mga sisiw mga kabubs ay hindi sila napapatayan. Na gumagamit tayo ng ilaw, ginagamit natin yung inahin para yun ang magpapainit sa katawan ng mga sisiw. Mga na po yan mga kapobs, ang lahi niyan ay crossbreed na yan sa basilan at saka sa shamu at saka sa native. Bali 3 crossbreed sila. Ang hihilti nila. Bigyan ko lang kayo ng tips mga kapobs sa mga ganito pag-aalaga para hindi din kayo mamamatayan. Yung sisiw nito mga kapobs, lima lang yung nasisiw niya. Bali ang nabugok sa kanya ay 6 pala ang nabugok sa kanya kasi ilibing yung nilimliman niya. Kaso lang marami kong inahin, kakagulo-gulo sila sa paglilimlim na dito. Kaya ayan lang yung niya, napisa niya. Punta tayo doon mga kapop sa mga naglilimlim ng mga manok, mga inahin natin. Ito na lang naglilimlim. Ayan mga kapop, marami tayong inahin, no? Yung breeder natin, saka ito yung breeder natin yan. Ito mga pero sa limlim isa yan. May naglimlim dyan. Mayroon pa dito sa taas. Mayroon pa dito sa taas. Meron pa nag-iitlog dito, marami itlog. Uy, nataihan. Sinisig ko yun mga kapos, nataihan eh. Ito yung pinagbuhukan. Ito mga kapos, siya mga asil. Lilimlim yung siya mga asil natin, oh. Ito, araw na lang bibilangin na ito, pipisa na ito. Araw na lang pipisa na yan. Ayan yung ayan yung Rhode Island natin. Bali yung Rhode Island na yan, binibinta ko na kasi gusto ko na talaga ubusin yung Rhode Island kasi ayaw ko na talaga mag-alaga ng Rhode Island, masilan masyado, saka hirap i-dispose yung mga sisiw niya. Kaya focus ako sa mga basilan at saka parawakan.
Ayan yung ano mga posong nanay nung ano, malalaking sisiw na. Ayan. Hiniwalay ko na siya para mag-itlog na naman siya ulit. Ayan. Pero hindi ko pa napurgayin eh. Pupurgayin ko muna at saka ano ko iinumin ko ng mga vitamins, paliguan pa yung mga itlog natin mga kapobs. So, hindi pa nangingitlog yung mga yan. Saka na pa na maitlogan yan. Kasi kulang ako sa pugad eh. Nagawa ko ng pugad mamaya. Nakaabang sila kung saan sila pwede mag-itlog. Kasi naiinitan pala to. Yan o. Ang laki yan. Siya mo asil yan. Asil. Nagtuloy nyo. Hanggang dito na lang muna mga kapops yung vlog natin. Maraming salamat sa panonood nyo sa update ng aking mga manukan. Mga kapops, huwag nyo kalimutan mag-subscribe sa aking YouTube channel. At pinutin nyo yung mga kapops yung mga notification bell para updated kayo sa mga video na aking ina-upload mga kapops. Maraming salamat po mga kapops. God bless.